Unboxing Rack Ellis Mechanical Keyboard Part 2. So guys, ayan, meron siyang extra keycap sa likod, tapos meron siyang pantanggal ng keycap. Ito good to para sa akin kasi pwede siyang ilagay sa gitna, sa left and sa right yung kable kung saan ko siya gustong ilagay, diba? Another cool feature ng keyboard na to is natatanggal yung cover ng keyboard niya. Let's take a look. Ooh!